Bispiras ron sa Cebu City sa Senior Santo Niño kapistahan. Oh, mari. Nya pit Senior Santo Niño ugma sinulog niya. Wada mga akong nakita si Brad Joe. Nya nanay kasinitayan sa agi ni Santo Niño dako kay tabang si kinamoy kung wa pa si Senior Santo Niño namatay niyo. Okay na. Unsay mo ikasulti ana? May tungod din Santo Niño. Ako ikasulti ninyo. Ang pagtuos tao, bisan ito panahon na di man yung kung mamampo. Pero pagka-discuss ako, hindi na yung batabang ang motor, higda na. Oh. Ako na rito, Senyor, maol dyan na. Lagi ko yung Senyor, tabangi ko, ano kasumpay. Ako nakwanan ang mga tao, nagkasugat ako ka ng JP, mga teenager. Patay ni ka itong higyo na. Sakit ang mga babae, nag-angkas ito. Pag sakit, wala, patay na ito ko. Karoon kayo, mapanong sa wakumida, watanan. Hindi ko kakumatay po naman ko, ako mo ito, karoon naman gagan, wala ko na ko taguga. Dito ko nga, milagro yun. Milagro ni Santo Niño. Yun sa no pagsampit ang mga niya itong higayo na? Ingon ako, Senyor. Wala ko yung Senyor tabangi ko, ingon ako, Senyor. Senior Santo Niño. Wala yun, Senyor yun. Pero mo siya mga ibukos no na. Ako na siya. So daan na kang nagdebosyon niya sa una o bago mo rin yun? Ako yung tabuhan, pero butahod ko niya maagi siyang sibahan. Maagi ko puntag, may puntag Senyor. Maagi ko gapon, may gapon Senyor. Kung usang rasa maagi ko niya, butahod ko niya. Panahon na siya nag-bisita. Ito, Senyor, kailan ka naman bisita? Alam ko, budahin lang ko niya. Pero wak ko ko'y pag-ampo, wak taran. Diha na ko nagsugod o gampo. Nga nagimilaguhan ako niya, hantod karon. Niya nakahalog kay ganyan sa larawan niya? Karon o. Kanina? Oo, Ikan sa... Ang pa ko sa hapon, naging niya das gawas. Oo. Tapos nga ito, nasitis kami ina. Pero tinighan ng tao ba? Oo. Gahuot dito dapit sa ako salim. Ako, Karabon ba? salamat kong lako. Sa ako, pagkita Sa misahe. edad ng 78. Grabe no? 78. Oo. Pasalamat ko sa Senyor. Siya rin ko kayo. So, tiya talaga, isirin ako ninyo. Oo. Gumikan sa rita mo. Ang ganang mga kadlawon, di mo na. Kung may panahon di pa dati. Anong kadlawon, baka kumakapong ang di mo. Hindi kay Rosario nga, usalang ka, dekada. Ang upat ka dekada, kaya upat ka dekada naman ko, hulong ko nila. Grabe ha no? Every day.